Pagbaha sa 14 na barangay sa Dagupan City inaasahang magtatagal pa ayon sa otoridad. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Si Jay, umabot sa 1.13 meters ang high tide ngayong araw dito sa Dagupan City na muling namerwisyo sa mga residente, lalong-lalo na sa mga motorista. Nananatili ding lubog sa baha ang ilang bahagi ng barangay Maluwod at Bacayo Sur. Na ayon sa otoridad ay posibleng magtagal pa hanggang sa susunod na linggo. Nagikot gamit ang balsa ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan sa ilang binahang barangay sa Dagupan City para kumustahin ang kalagayan ng mga residente. Mas tumaas ang level ng baha sa barangay Bacayo Sur na lagpas 20 na. Sa kalsada pa lang, mas mataas ang level ng baha sa mga looban ng barangay. Mataas din kaninang umaga ang baha sa bahagi ng barangay Tapwak at ilan pang pangunahing kalsada. Ilang araw na ring mahina ang kita ng mga tricycle driver dahil sa baha, dahil kinakailangan pang maghanap ng ibang alternatibong ruta. Hindi kami makakapaghatid ng pasayro dyan dahil malalim nga yung tubig. Mayroon na rin pong naalipungan dyan dahil sa maruming tubig. Kaya dapat ng protective ng paa sa buta. Ayon sa CDRRMO, posibleng magtagal pa ang baha sa 14 na barangay sa lungsod dahil sa inaasahang pagbaba ng tubig mula sa upland areas. Ang baha naman mula sa Sitio Fisheries sa barangay Maluwod, posibleng umabot pa hanggang sa susunod na linggo. Ito yung senaryo parati sa Dagupan na although kahit lumabas na yung bagyo, still inabisoan po natin yung mga karesidente natin dito sa Dagupan na maging alerto tapos maghanda. Kasi ang magiging problema na lang natin ngayon will be yung tubig na manggagaling sa upper stream municipalities natin. Nasa evacuation center pa ang ilang pamilya na apektado ng pagbaha. Napag-usapan ho yung mga concern areas. And linalagay po namin yung iba sa budget ng 2023. Ibabalik po namin yung Operation Sitio. Yung mga nababaha, we will provide the mixed gravel, the cement, and yung mga bakal. Si Jay, 3 araw na ring suspendido ang klase mula elementary hanggang high school sa mga pampubliko at pribadong paaralan dito sa lungsod dahil nga sa nararanasang pagbaha. Pero kaninang umaga, nagbalik eskwela na ang mga college student at balik trabaho na rin ang mga government employee. Samantala, sa kabila ng mga nararanasang pagbaha dito sa Dagupan City, natuloy pa rin yung payout ng DSWD para sa social pension ng mga senior citizen. Ginanap yan sa may Dagupan City People's Astrodome na nagsisilbi ring evacuation center. Samantala, update naman tayo sa mga kakalsadahan dito sa Dagupan City. Unti-unti nang bumababa yung level ng tubig sa may MH Del Pilar, Arellano Street at AB Fernandez Avenue. Pero yung ilang kalsada ay nananatiling lubog sa baha. Kagaya nitong kinaroroonan natin dito sa barangay Tapwak. Kanina nakita natin yung mga ibang rider talagang sinusuong nila itong ang baha dito sa barangay Tapwak. Pero nakita din natin kanina yung iba takot at baka tumirik lang yung kanilang sasakyan dito sa gitna, kaya't umiikot sila at naghahanap ng ibang alternatibong ruta. Mataas pa rin itong level ng baha dito sa kalsada dahil ito abutin pa ng bota, pero pagdating ko dyan sa may gitna ay wala na. Talagang papasukin yung bota ng tubig. Ganyan yung sitwasyon dito sa may bahagi ng barangay Tapwak. At patuloy pa rin yung ginagawang monitoring ng City Disaster Risk Reduction and Management Office sa level ng Sinukalan Pantal River dahil nga nasa critical level na itong Sinukalan River dahil sa pagbaba ng tubig mula sa upland area. Samantala, yung mga inilika sa evacuees sa Dagupan City People's Astrodome, pinauwi na sila. Sila yung mga taga Barangay Poblacion Oeste. Pero ayon sa CDRRMO, may mga pamilya na naman na nadagdag at inilika sa mga evacuation center dahil sa nararanasang pagbaha dito sa Dagupan City. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.